Dayon ibasa, dato'y surat pakasalitaan, idikal man laing ni Son nga napuluan. Biyangot, sagudahin nga rin ti surat, ti pakasalitaan, di pagkayam tayong Sonya nga napuluan. Biyangot, idi kalman laing. Idi kalman laing manong name. Tasyak tinituding nagluto iti day tangamalan. Iti lang bigat manong name ngayon sang petnak ni Oscar dito'y balaydak. Kalpasan manong name nga nagasawa kami ket nagnaid kami palang disidong datatang kenanang ko iti duwang bulan. Aging kang ikendengen ni Oscar manong name nga yawid na kung dito'y balayda, tapno at damad lakad kaduan, ninanang na, ti katugangan. Ngamin manong name ket isu na laengen, nga anak ti sampay di nga nagasawa. Kaya di nagasawa kami kini Oscar, nabati so nagagbay mesa, iti palang balay, tinagnaydan mi, iti sidong datatang kininanang. Ngam gabot isot lalaki, ken gabot agbay mesa ni nanang na, inyawid nak, dito'y balayda. Ninanang na, tinagludo ti pangal daw, idinto tasyak ti pangrabi iba nung Juan. Isagsagan ako manong name ti adubwek karnet baboy. Idi tagal galipag ti sibuyas. Pangusaram iti tayo ti sibuyas. Ilak ko ti adubo, nanang. Babali na yung malaw kam ti sibuyas ti adubo. Dito mo pala naputak na adobo nga karnet baboy, may kan sibuyas. Bawang ada bawang nan, nanang. Suka. Dan. Dito lang yung tikurang na sibuyas. Saan nga mabaling ikan sibuyas deta? Kasi namin ti panagad adubok nanang. Padasa mong ituloy kabil data, hanak sida. Kaya pa napuutan nga da sibuyas ti adobo. Bimanawak iti kusina manong name. Kede, papadamon! Napanag iti sangot ti balay, iti ayan ni Oscar manong name ang makisasarita, iti duwa ka sinsin. Oscar, apay? Da problema? Ada ka di problema mi pag. Biyangot tinanang mo Ano? Ano to ko na? Ito nagluto tayo daw. Diyak mat binanyo. Diyak mat nagbiyangot. Hangko mat nga nakibyangutan. Pag panagluto na ito daw. Saan ko tinulungan latan na siyak ito numalim ko na. Pangrabiyami ko na. May nakmat ang bibiyangutan. Manaw ako na. Di sa mo itulit ang pagluto. Pakibagang basit kinananang mo nga sa anak pakibiyangan. Adanakam ko. Nalay nga kagluto. Naimas ti luto. Diba? Hindi balay ka siya taglutluto. Tiduang ang bulan nga panagyan sa jay. Naimas, diba? Naimas. Kas kaimas mo. Gusto ko na ni kasinsin ko. Tilang lang ang langin. Ipag talagang naimas ka. Kaya naimas ba ti luto? Talagang nga naimas. Ngayon biyahot kami ni nanang ni Oscar. Ni auntie. Lang, oh my God. Kusina. Ay, nga din kasin. Yeah. Damo yung tupay nga rabii. Dito balay yun, ito no rabii. Wala nga saan-samot na kinawatan daan di kini ipag. Manong name ni nanang yung tirang ituloy. Ket dayjay ginalip ko anong name nga sibuyas nga ilaok ko kuma. Saan nanin kabil? Nanang, Api kami pala nga pakibiyangan nyo, ti panagluto ni Sonya, kita mo naman. Ay! Hanggang bang isuro? At da iso na dito bunter ko. Kaya no, da makita ka saan nga na siya. Dilawa ka.
Apay man di ka di aramid ko mga panangilaw ko ti sibuyas danang kada is jamit style ko. Kanya-kanya style basta diya kayat. Diya kayat, diya kayat. Nanang saan mo pakibiyanganin Sonya? Eh, si kamit ti mangisoro. Handak ki isoro. Gabot na dak ti bukod ko balay. Takikit di mangisoro. Nga bale, siya ko tinang tuloy nga nagadobo. Kajak tumat la kayat adobo no, linaw kam kiti sibuyas. Pati pa nagdalos ko manong nemi biyang-biyangutan na. Paunay mo, hindi kasto. Sana makapagplasta di kasto. Ori pa nagdalos ko ang saplid kada agurnos ag punas iti tugaw. Anong nemi kada punas ag titawa ti sarming tawa. Sipsiputan na. Isa nga kasi nagpunas. Kasto mo tiamok na nang. Di mo kahit may soro. Kasto yun Muti na punas. Kasto nagpunas ti sarming. Hamong isubli-subli. Gudu-guda kasi dyan. Paminsan lang Paminsan lang ali. Ipakanawan mo sa mong pagkatid, sa mong tumanin sublian. Hanga, punas ka. Subli-subli. Nanang, sut makuna nga punas. Nagsubli-subli. Mapunasan nga rin. Punas-punas. Gamang isoro, sakti sorop. Nalalag ng sika. Ano yung matinana? Pati pa nagdalos ko pakibiyangan nyo. Baka ito ang glaba, tumayin tapos sipsiputan nga tugtugawan nga dilawan yung tumanin, panaggalgal ko sa panagbuwal, panagibugsaw ko. Nanang amok tagdalos, amok taglaba, handak ka di abibiyanganin Nagdakila problema, tikatugangak manong, amin nga aramid ko. Kasi may samanin, kasi may samanin nga aldaw manong. Dududwa kami. Talapan nga rin nagtrabaho ni Oscar. At agisur-sur manong name ti ikan, kat kursunadak launay, ti ulo ti maya-maya. Na mailiwak nagkaldo manong name ti sinigang nga ulot maya-maya. Dinilaw na. Gumatang nga maglaing ulo pa'y. Ano kumatibita data nga ulo? Nanang, siyak ti matang. So kasandak ka din ang biyangan Biyangot ka nga talaga. Ano to kuram? Nanang, inaklutuin dito. Kasano pa ng loto mandatan? Nalengag sigang. Sigang lag na sigang. Imo naman ang naming and ready dagiti rekado na laya, sibuyas, kamatis, sako inyap-up manong name iti kaserula, kalbasan nga naugasak nga pinisipisi manong name iti ulo ti maya-maya. Kalbasan na inasinak. Sako in reading in pan digiti ingredients iti kaserula sako bisut inasinan. Sako in parabawan manong naming dagiti ulo ti maya-maya. Sako insa. Gura ka! Apa isaang mon? Kadi mo pa, api kami nakasta. Sos, apo ayak, hanga kasta tagsigang balasang ko. Nanang kanya-kanya. Babaling ka di nga santa nga pakibya. Apay ko siyak magitsuro? Nanang, siyak tinanggatang daytoy. Siyak pa iti mangluto. Kadnoan nyaman ti kayat ko parang luto. Iso. Ay, talaga kit nga tangkin ti ulam. Di mo kit may soro. Siyak ti soro mo, nga siyak ti bakbakitan. Nga siyak nga aking balay, dito ka balay. Nakadla tabibiyangan ng taramanan yun to. Noon na diferensya na. Kasano ngamin, ti panagsigang nyo. Kahit na iti abalasan ko, danom, ti saang mo, paburkem, nga ipamundag iti rekado nan, kamatis. Ino nagbureken, ipamuntun di ikan, timpla am tumatay, no, mayaten, no, kambas ni betsin na, kaya kito nagbureken, almasan. Nanang, tila ang rin nakaduan nyo kay Gidi ko. Ngimsan nyo nga rin nakaduan di ikan. Itselfos,
balikas la, medyo lingtaeg sa kunto digwan. Tapno di ingredients nanang, sumagapsap iti ikan. Ay, pasikas, bagisuro kanya kon. Malutong nga nalaing, amom ti ikan, masapol nga pag half cook ti ikan. Nanang depende. Babayan na kadlata Mabaling ka din nga saklat at makamuntoyin. Tanong madin to traban na yung tumaluto. Sunto. Po na kayo nanang. Ngay pwede po kawam. Aloko ka. Nuti ka makaano sa nagtalawan. Talaga dandani nanang. Dandani kayo ang talawan. Nga kadwak ti asawa. Kadwak ti asawa. Siyempre, nagtalaw ka at sumurot ti asawa. At dapat asawa na, nusang sumurot. Takay kaya't nakakadingam ti siyak nga inana. Nanang mat. Ti asawa masukatan, ti inasaan. Depende nanang. Nagbaling ka nga nasiyat nga ina. Una, nasayat ka nga ina, no nasayat kayo. Kadori o mga ina, no kasama tugali yo. Kahit mo tutongpayan ka. At nakatiw nagtibalay ko lang ko. Tagsidrak, ha? Nanang pangasiyo. Pangasiyo. Handak ka din ang pakibiyangan. Yan tangi siyak tinanggatang ka rito. No saan yung tuman nakayat tag sila. Adala takada kayo. Ngem kurso na antak ti sinigang nga ulo ti maya-maya. Mailiwak. So kadlanda ko na pakibiyangan. Iyangot na talaga natin nga bakit. Edi ta medyo sumsum nga ken manunemi malutluton ti rekado na. Ket sumsumre ken deta nga rekado iti ikan man. Umay man ti bakit? Dati agangot-angot. Pati angot na, biyangan yun sa manay. Sabi kasta angot na. Angot na kandinan. Maangot yun di rekado. Maangot yun na di agat laya, agat sibuyas, agat kamatis. Ala, ituloy mo nga naglutuan ng mabisin ako. Makita yun nanang. Makababisinan, di angot na. Angot na ba lang, makabisinan. Ano ko mata, ti inaramid ko kit imo na nga nangidadangak ti danom ng paburak sa ako ikabil di rekado na. Ito nagburak, ikabil ko dati ikanin. Sa ito nagburak, adawa ko, awang ko mas kasta nga agad nga imas na. Alaway, Roson! Dinig kadwa kon manong, dinigwa kon, ti bakit da inalak ka danom na, ijay ada di termos, manong na ibitap no, naputot ng sigod, tapno agpurek ka sigod, tinempla kon manong na ibitap bakit inikan di betsin na tayo, hanak ag bet-betsin. Aging ka manong na inakakon ti kalamansi, tubog ti kalamansi. Opo, na imas ba na yun? Naging ganang inadaw ko. Yung mga tayo nanang. Doon maminsan, sakto nagluto, taraman ng tumay. Nanang, no da kayo ito gumatang, da kayo ito agluto. Ngayon no siyak ito gumatang, siyak nagluto. Lutuan nyo, no anyat kayo pa ng luto. Sige mga tayo yun. Up! Nagpapay, apay na. Enak man tiyo. Malugong tang kalduak man. Mait sakit ti kalduak. Lalo akit ulo ti maya-maya nan. Opo. Nagmayat man tataba na. Yumel yelo tatapaw. Para ka tayo, maidir, katugangan. Kukayo ito ng paraset, ulo na. Yan ta mata na. Nagigib kayo. Po nagimas diguna na ya. Jelasag na ngay. Abo. Naimas nga ikan, sa adadamanin nga imimas. Kabuta. Hato kalakit pakako ya. Mas makako. Abigit kita naglatang umisisang pa. Sige na, mga anak mo ka talaga mabisina. Ado lagi di makaldok. Ado lagi di makangkuita. No pa nagluto iti ikan man nemi sanak na bibiyangan. Ngayon si pa naglutok ti karne talagang masurunak. Hanga kasta! 'Ta. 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 'Ta.
No, karne ti pagsasalitaan nga maluto si katibang luto. Ngem no ikan, kada dumang alam masyak. Kasi tila minsan manong nemi, naglengtaak iti barbaruko. Bakit nakibiyangan naman eh. Kaya, dito madordor na kasararamidan. Anawa mo, naluto na dan. Nanang, didak pakibiyangan mo ikang kunakmet. Magangot-angot. Kinapit siya mo, sarang nga nalaing. Isaram. Rumo na taangot na. Nanang met, papaangutan ka nga ron. Met man taangot na. Isungag nga papaangutan ka. Isungag nga pakibiyangan latan. Nakalufire, saad na basit nakalukhat. Tapno, basta dinam na maagkamat siya na mano. May ka na lang, tagsidakat, lining ta barbarokong. Barukungan ko naman. Wala yun, barukungan. Siyak manong nemi, iti nangaklo, iti may sabukel sa ko, inpan iti labay. Idi kidisan na kasi siya. Nagtanggamat. Natanggang pa nakalintana. Inangalan ko tsara manong kinutsaran na. Agsusuro tilasag na. Kaya alan. Mananang tininturin nyo kami na. Mabingay. Opo. Apo nagyamasak. Talagang nalaing kang siya at aglutot ikad. Sure ka rin na nanang. Basta handag lagi na biyangan. Mayat man. Apa inusak taglingling tagat hanggang kasto ti tangken na. Kasano pa ng patangken mo? Dadyang arudlo fire. Ganda tayo ko ha. Ang dabingi di kalub na. Habang nga matatyanan, tumangtang ka. Slag patangken di ko ha. Hinanang man. Di ba yan o, kahit mo patangken kahit medyo ungapon ta poon ti barokong mak. Kahit makita di lalaki. Kuna na. Kawa. Hamo mo yung pinsan ng saraan na kasi. Ungapon ba si tagpakpakita di poon ti barokong. Una sa angat. Medyo ilis-lis mo di paldam. No, makita di legs. Basta nagpatanggan ka na nang ang pagpatad ng babae. Ay, basta ikan talaga binibak nga. No karne, jaki palubos nga sa nga siyak nagluto. Natang manin manong tinakibiyangan na. Ano din ha? Ano lutuan? Apa inyo na madyang kamates? Kasama mong pinisit. Kaya nagbasit digunan. Depende ano nga amin tinutuak nanang. Kaya nagbasit diguna. Agabraw ka saan? Abraw. Ay, ginoabraw akit ato diguna. Nanang men. Basta orahin nyo ka di. Depende ano anja klase nga at nateng. Ada madigiti natengket nga ag-produce di digo uno danom. Kaya no adot diguna, santo na di abrawom kit ag-produce ti ado, di mamirpirawen. Ano namin tilatuan? Kitahin nyo ano data na isagana yung talabisaan. Tabungaw? Buwan, tabungaw. Isus, no siya taga-bro ti tabungaw kata. Nanang, ditakad pakibiyangan na. Ya po, biyangot kayo nga minkit. Ay, hindi ba nasa salas tayo? Ay, bang ito na makaluto Ito no, naluto, naluknangan, jay kalamans, at jay kamatis, jay kamatis, manunemi, binugkoong ako. Kalpasan na, pinisit ko, manunemi, na pisit ko na jay ko, kamatis, sa ko pisukin niya tabungaw. Kaya siyempre, basit at diguna. Ngayon, hindi mo may bayag, malutluto. Madadot di ko na anta, ag-produce kang roti, di ko dyan tabungaw. Di ko imay. Nga na deta. Kita ta, mababraw. Malutluto ka tabungaw. Kita man, dinuktan na. Kaya, naman di ko na, kulang labasit. Nanang mayit, kalkalingan na neta. Amoy yung tabungaw, adot di ko na hanga na imas. Teka sila medyo mapakbet. Hindi madabala di guna. Kalbasan na, okay? Dato ito ilalawak dito. Ano ito isagpaw mo? Ito ni. Kuro sa kubo. Uy!
nangalam, kinatang ko. Eh di malut-luto di kurusin malo. Mabisin ako. Ay, daw man tag sida, makatan, nagimas na pa nagluto mo na ito daw nga. Addan talo nga bulan manong naming agyan kami ti asawak, iti sidong tibyangot nga inana. Iti, ta isot nagluto nga nung nami ket agayaban tapnumangan kami. Takanumanganin, nakaluto ni nanang. Sigaratan, tamangan. Ngami di manong nami ta makatugawak, pagamamlata. Ubu! Ngayon, anak web. Madita taangot na ta, dinuto yung asidain nanang. Ala! Madita angot na, madituloto, kasta! Nagloko kan! Pasensya kayo, anang, pasensya kan, Oscar. Manong nami na panak simbrak iti kwarto. Sinarunok manong nami iti Oscar. Apay kasla, di mo kayo diluto ni nanang. Anak, mabaling ko sa balit pa nag-aangot ko. Kit mo nag-angot ni nanang, inusulto mi suna. Anak, ti mabaling ko. Yaman tan. Hanggang ka di ka pulos ang kinaawatan no, may pagkap ti luto. Biyangot ka talaga nanang mo. Madi trusok ko eh. Gaputi madi nga angot na luto ni nanang, kasta? Isla mo lang, may inusulto kita nanang. Amamang pangananang ko nga, amat kasi makapadulot eh. Lutuan na ah. Diyan ka maawatan tirik na. Ano, babaling ko. Ano, di ka mangan? Madam naman ton. Pagtali na akbala tirik na. Sige. Siya, nakmangan. Naimas da dyan luto ni nanang ko. Gata mo ito tinakabasulak manin, iti katugangak man. Tugtak. Hindi ka wala ka rin agtalaw. Marusok ka. Nitinutluto at talokan, tubigan, nagtalokan. Di mo't anawa iti asawak. Napanag diyan, ang pasensya kan. Hanga kaputa, hanga na imas luto yo, hanga kaputa madid ya luto yo. Ngam di lang panagangot ko, kunakmet, api ka sanda ka ba, awa. Pati ti payud mo na lang. Hala, pati payud ko. Gapot sa salak pa nagandigos. Pati pa nag-group propam na kaya na makita. Tita kayo. Ay, nagdagas ka madal manugan. Pa nag-group propam ka nag-out. Di mo kaya? Talo ka! Talo! Pati ni Oscar kit kagura na. Kami kang kasta ka. Ano ba sunin tapos na ibagam kasta? Diyak nga rod maawatan tirik na. Nga kasala diyak kaya na makita tirupa ni nanang mo. Mapagsitatak tisang ti payud na. Bakit? Oscar, pasensya kan. Minto bigat, mapanak to si doktor. Amangan mat mo. Hana? Kahit mo sawit? Aginaw ka? Talo nga bulan ngamin sa anak na tatngan. Kasi lamadit pa nagkit-kitak kininanang mo. Paginawak ni nanang mo. Hana? Kit nung paginawam ko, magustuhan ko nga. Hana? Magustuhan kan saan, parehos datang panaginaw. So nga, diyak kahit nga makita ni nanang mo. Kabayat nga ginawak. Kaya kahit nga maangot di luto na. Nga pa na nagpa-check up, nagpaiso manong naming kat kuna ti doktor. Congratulations, Mrs. 3 months na. Medyo na risgo ito pa ginaw mo. So, agananat ka. Doktor, pasit ka dito pa naginaw mo. At madi pa naghangot ko ti luto. Kaya kasaladyak kahit nga makita ni katugang nga. Nasasayat sa ngarot, umakar ka. O kayo. No, agdanaid kayo tisidong ni katugangan, agawit ka pa lang tisidong na naganakin ka. Tapos saan nga narisgo dati panaginaw mo. Tama nga no kasi yung agtultulong ang sila kagurguram ni katugangan, baka agpaninggit kayo, baka agapa kayo, baka dadaki sa mapasama ka. So, ati may advice ko, Mrs. No, talagang hindi mo kaya makita, ken maangot ti apayod ni katugangan, ken marusok ka iti angot ti luto na, agawit kayo pala yung di balayo. Taorek subli kayo tumot lang sa jay,
no makapaskay ka to. Ngem saan man nga naawatan ti katugangak dayta manong nemi. Ha! Hangkay to mamangartoen. Di nagkayam kahit ka manugang ay katugangan. Karusok na. Ha! Nanang, di yung ka di maawatan. Nanang, di ka rubay ka maawatan. Isakit mo na asawam. Siyak na dadaka mong sakit. Kabigsan ni Sonya nga aginaw. Aginaw, kat siyak paginawan na. Nga, di na kaya na makita kasta. Wala nang. Di mahangard gumayat pa naginaw na ano, di na tumakit-kita. Bibitas doon talata. Ngam ko na ti doktor, nga makabadagas kang kuana. Tama nga no, agsisinong ba't kayo to kitahan tumaliklik ag pinangat kayo kasi no maragrit apo kayo. Oo, nang ba't data ka pa naginawan? Alala, panawan daklatang dito nga nagmemesa. Nasa-isa at pa nagmemesa. Ang maawatan ti kadugangak manong ngam sa aming milatan ng taltalag. Nagawit kam nga ro dito sidong datatang kininanang ditoyak nga intara dito ko natatngan ti makaisyam nga bulan aging nga nangayap kami ti ambulan si nagpasikala ket naganakak kaya gagawit kami dito'y balay manong nemi sidong datatang kinanang ti nagdalaganan talon nga bulan ni June idagsubli kami manong nemi ti sidong ti katugangan da kami nanang dirak kayat makita aya di mo kaya tipayod ko. Di mo kaya tilotok. Ni nanang, napasit palaginaw ko. At datuyan ni. Datoy apo ko yun. Da kaya ingas na ni. Ito yan, kakaingas nga lalaki kay babae. Ni nanang, met, kita yung tropa na, oh. Ayun nga, paiso, ah. Kumanak ko, apo babae ka, tapno, napindas ka. Nanang, no lalaki gwapo, no babae pintas. Kaskas kada kayo. No lalaki kayo kumakit gwapo kayo. Basta. Oh my God, na pa. Oh my God. Manipod met idin manong nemi saan akong nabibiyangan pa ti katugangan. Ta? Siyaklatan ti para luto manong. Imasin naman dagiti luto. Karne man, nateng man, ikan man, kanda dumapay. Ta, kinapudno naman ng nemi so pakit tiling singasing kanyak. Nga naimas ti lutok, ket magipasdag kam kanu ti karinderya. Kauna, kunak man. Nagipatakder ti asawak manong nemi ti pagkarinderya ak iti asidag ti balay, ket dito nga nagtinulong kami ng katugangan, agtinulong kam ngagluto, tagpadpada kanu nga naimas ti luto. Ket nagbaling nga naganar, dayta nga karinderya, tatitagan na manong nemi agkatugangan karinderya. Talon dagiti anak mi kani Oscar manong nemi ket awanen ti anyamang sami pagkinaawatan iti katugangan. Tayin sardin nan tinakibyangot kanya amin nga ramidek kanunungan na tultulungan na ngem di nakbibiyangan. Dahito nga ron ti pagkasalitak manong nemi kasla di kalman lain nga napasamak. Ket sabi ko ma, tinakaibati akmet iti adal ken liwliwa. Agsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuya. Ito yung ragyaman nga pagaya mo, Sonia. Yan. Thank you, Sonia. Thank you mat kadagiti nagbuya.